So, good morning, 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 guys. Hello, hello, hello. Today is quarantine day. Today is yes, GCQ day. Di ba nakakaloka? So, ngayon ang oras natin ay I think nasa 8 o'clock na and mag-prepare ako ng aking breakfast. Oh, by the way guys, my name is TheGeri General and welcome back to my channel. Munti ko makalimutan talaga, oo. So, gagawin tayo ng ating breakfast for tonight. Breakfast tonight? For today. Samahan niyo ako, okay? So, may stock na ako ng aking bread. Ayan, pandesal. And then, itong cheese stick. That will last for 3 days, 3 to 4 days. As long as dapat naka-fridge siya para at least hindi masayang. So, I'm thinking of cooking bacon, I think. Bacon siguro. Nasa chiller na siya. Bacon. And then, lagyan natin ng butter para mas masarap. And dalawang itlog. Diba? Color cake. Ay, punyeta. Ay, sorry. So, there. Ayan. Kamusta naman? Kamusta ang pagkahirap-hirap na isang kamay tapos hawak ang camera? There. Ilagay natin siya dito. And then, prepare ka natin yung ating lutuan there. Since magamit ko na itong dairy cream ngayon, so may taswell, ilagay na natin siya sa lagyan talaga. Kasi, baka, dito ko siya lagay. Diba, baka may mangyari or what. Alam mo naman, si bakla clumsy. Minsan, lagyan natin yung dairy cream para at least, diba? Kasi hindi na ako bumili ng may lalagyan niya kasi mahal siya. So, since may mga lalagyan naman akong ganito, so why not? Dito na natin siya ilagay, diba? Diba? Kayo guys, anong breakfast nyo today? Lutuin mo natin ang ating bacon and then eat natin yung pandesal and then egg. Diba? Para bongga. Bongga lang, diba? Ganyan. Kita niyo ba ako? And then yung egg at saka bacon, dito na natin siya ilagay. Natakot ako sa ano guys. Natakot ako sa egg. Baka mamaya ko ano mangyari sa egg. Sa jetli. Saan ko na? Oh, itlog munang bago lutuin natin. Itlog. So guys, alin na itlog para ready na natin siya later. And then lalagyan natin siya asin. And then paminta. Uy, uwi naman ito. Uwi naman ito! And of course, butter ang ating gagamitin para sa panluto. OA ha? OA. OA mo dyan, sis. There! Tingnan nyo guys. Tingnan nyo. Oh, ang bango. Ang bango. Oh. Bango. Ang bango. Ang bango niya. And of course, ilalagay natin ang jetli. Ang jetli, shucks, napaso ako. Paso ako dun ha. Yeah. Hayaan natin siya mag-ganyan. And of course, tatakpan natin siya. Para maging perfect ang
jetli. Nakakaloko. Napaso ako dahil. Totoo lang. So of course, lagyan natin siya dito. Kasi ayoko na magulo. Perfect! Gusto ko yung yung itlog na perfect. Pero ang gusto ko, no? The perfect egg is brought to you by Geri. Diba? Ang bongga ng itlog ko, ang perfect. So, dito natin nilagay ang jetli. Jetli and then bacon and then bread. Perfect na. Ang perfect. Ang perfect. Ang perfect ng jetli. Super perfect ang pagkakagawa ni Mamang ng jetli. At sana hindi ka mapasok, no? Kasi hindi nga, ang perfect ng jetli ni bakla. Hindi takot ako bakla tumba. Wait. So, ang next na natin is ang bacon. Sige. Isalalagay natin ang bacon. Dapat ilang piraso. Ayoko ng bacon na mulong-lundoy. So, and then ibabalik natin siya sa frigidaire. Sa fridge. And of course, kinakailangan maghugas dahil sa mga salmonella. Salmonella. And takpan natin yung bacon. And of course, ibalik na natin ang butter. I know, gamitin yung butter for bread. Ang perfect lang ng egg. Naaliw lang ako sa egg. Super perfect na lang. Seryoso, promise. Bongga. And of course, ang next ay iinitin na natin ang bread para bongga at para pak ang pandesal, diba? So, kuligin-lagyan ko doon ng bread. And we need 3 bread. Let's just make it 4 na lang din. 4 bread. Kasi guys, kinakailangan talagang marami kayong kinakain pag breakfast kasi breakfast is the most important meal of the day, diba? So, pasok ko dito. Check natin yung check natin yung bacon. Gusto ko totong. Gusto ko crispy. Pandesal. Bacon and egg. Diba? Ang sosyal ni bakla para sa kanyang breakfast today.
So wait, ayusin lang natin yung very light mo. At ayusin na natin ito. So ayan, pagsisipag ako magluto ng breakfast. Magluto ako ng breakfast. So I have with me here pandesal. Ito ang pandesal ko for breakfast. And then bacon, egg, dairy cream, and may gamot. Plus may coffee for breakfast. Kasi parang piling ko mas mahaba-habang ganap to ngayong araw na to. Wala akong rice ngayon. Kasi parang tama na yung bread. So ayun. So again, let's eat!